found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Dead Sea at ang ganda niya. Ayan. Ang gaganda ng mga post nyo. Ang ganda ng post nyo. Isa pa, isa pa. Nagbi-video. Nakapicture na tayo dun sa kilorong na mag-face na kayo. Balik tayo. Nasa mana si Sarah. Ayan siya. Ayun, ang ganda. Picture mo din ako. Ay, oo. Hindi ako na. Dead Sea yan! Nandito lang yan sa Dead Sea! Hi! Here in Dead Sea! Iyan naman ang mahirap na picture at nagmamadali pa. Ate, pumirang mo ha. Hello Philippines! Welcome to Dead Sea! Gayon! Paano? Ha! Bakit ang layo mo na? Babe, tingnan mo daw kung may asin dyan sa ilalim. Malayo. Malalim daw na. Hello guys! Welcome to Dead Video. Masarap! Happy siya pero Dito na po kayo sa Dead Sea. Punta na po kayo sa Dead Sea. Nakalibre na kayo ng lotion. Libre pa kayo ng sabon. Hoy, be careful! Ang lamig din! Nakangaligo! Picture na lang tayo dito sa tabi! Ayaw nga maligo ni Pia! Picture na dyan sa kanya! Tama na yun! Okay na? Thank you! O, pa-picture! Dali na! May 8 minutes pa tayo! Dali, habang wala pa na dating, malamang dami na. Ayan yung Dead Sea. Mga Dead Sea Mall.
Kanya-kanyang pose eh. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.